Yan, hello again, good morning Kabsat. Dito tayo ngayon sa Dubai. Iliko tayo. Ngayon, dali natin tong sakyan ng kaibigan ko. Itong Audi. Yan, medyo bago-bago pa ata to. Yan, para buksan natin. Oops, teka. Dito tayo ngayon. Papasok na tayo mga Kabsat. Start na natin tong Audi. Yun, nag-start na. Parang yun, lamig. Subukan natin tong Audi. I-road test natin, breakin natin mga Kabsat. Kasi pinalitan ko ng makina to bago to. Nag-overheat kasi ito mga Kabsat. Kaya i-breakin natin. Tingnan natin yung performance niya. Magiging performance ng bagong makina ng Audi Q3. Actually ito bago pa ito, 2015 model. Kaya, ewan ko lang bakit madali nasira agad. Hindi chinecheck kasi ng may-ari yung Audi na to. Pati tubig, hindi yung chinecheck. So, tayo mga Kabsat. Yan. Pinipindot ko kasi yung push button yung handbrake niya mga Kabsat. Kaya nagtao ay umusad. Hindi resinte. Nice pa rin. Ang lamig pala ng aircon nito. Yan. Kita yung mga Kabsat. So, go na tayo mga Kabsat. May nakalimutan ako mga Kabsat. Seatbelt. So, let's go. Tara tayo ng rush hour ko. Tapos natin ito. Sige mga Kabsat. Paalam, see you later.